Napakalandi mo! Inahas mo si Rom sa akin! Bitawan niyo ako! Bakit, Georgia? Ikaw lang ba ang marunong maglandi? Ikaw lang ba ang sexy at marunong mangakit ng lalaki? Baka gusto mo ring marinig kung anong mga ginawa ko sa kanya. Kung paano ko siya hinalik-halikan. Oo na! Tama na! Nakuha mo na sa akin si Rom na isang gabi, pero isang gabi lang yun, Emma! Isang gabi lang yun! Sigurado ka? Isang gabi na pwedeng magbago sa lahat. Hindi ako papayag. Akin lang si Rom. Akin lang siya. Alam mo, Georgia, ang tagal kong pinangarap makita ang eksena na to. Yung makita kang humahagulgol, wala kang magawa na para kang nababaliw, nasisiraan ng bait dahil sa sobrang selos at insecurity.